sakop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-ugang. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Inday. Merry Christmas kaninyo, Idol Inday. Advance Merry Christmas to you, Tol Inday. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw sa programang mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Yun na pa. Ops. Yun na pa. Tawagan na lang ko og Joy Ann. Just call me Joy Ann. Taga Elenita Heights, Davao City. From Elenita Heights, Davao City. Anyos, 25 years old, dalaga, sexy and gorgeous. Nagtrabaho ko sa marketing department. I work one big company marketing and marketing department office. Magaingon ko nga nagmalampuso ng akong karera. You know, I told myself I finished the run. Malampuson. Parang naglubalay yung dagan. Lampos ka, kaya nakabot ka sa pinisinglan. Ang sanay na yun. Nagkabuko ng mga nagadugayor eh. So, magkasayang na yung iskulahan mo. Mahal kayo, nagyapo na ita. Nakauyab kong kausakan ni Adto. I have one boyfriend before. Akong gibulagan na kidagang kay ka-textmate. I sad to say, I left behind. Because a lot of, you know, textmate, chicks, very playboy. Love life na lay kulang nako karon dolanday. Half love life, half girl. Tingala na po ka. Wala man. Wala pa.
Gabay tayo espilan, wapo ka, pero hinay kay kag kurbada. Hangtod nanguyab ka na ko si JJ. Until you die. Until I found JJ. Taas nga lalaki. JJ is 6'2". Pero gamay og tiil. He's polio. Gamay til. Mabugo na gini. Guan ni Yuri. Ingon magod sila. Kalas na rin yung eskwela ni. Ingon magod sila nga ang tiil kuno ang suknanan. People a lot saying, it's a small like Johnny Bravo. Very difficult. Inungdang ko anak ko sa gisugot. Yes, that's true. Og dinhi nagsugod ang gapnod sa kong And this kinabuhi. is the story of the standard of my life. Walo ka mag-activate sa SIM. Ha? Activate sa SIM. Mag-activate? Hindi mo na? Hindi ako magamit ko ba? Mag-activate mo man. Sabot. Masali na siya. Asa na lagi mo ipatilan? Apan. Ay, kuha na. Isa lang naka-report. Delete open. Delete open line. Kailang. Asa na siya nga plan? Dili pwede ang smart. Balik. Globe yan yung tawagan. Hi. Globe wala si Rhea. Sa Chayi. Ay, JJ. Ulay man mo. Oy, hi. Dako-dako, masangko ka na among kwan niya, among window jam. Di ba na talaga matangkad? Enjoy kayo na ang story. Ano sa mga siya, yung dakong tao, may kay batiis. Pero ito kong amigo na ko nga. Kwan? Mo tala lang ko ni mo, JJ, sa una, mga gamay pagka, minus kag vitamins, no? Nanulo kayo ng mga anak. Nagbay mo kay kag batiis. Pero ko sa kumadagan. Ano ba? Hindi pwede. Ang plan, hindi pwede mo Ano, yung kulak ko, madali walit mistapis. Naman lagi ka, Jay. Mag-charge siya sa... Kasturbo ba ko mo? Mag-charge. Okay naman, wala man. Mobisita lang gano'n daw ko sa kanan gwapa nga babae. Ay, ako yung kabalo, ano, yung gwapa ko, eh. Nagdala day ko kanya buwak. Ilang Ay, na naman. nakuha. Di, kanya ni isang timong. Gadali ko, para makumapal sila. Ano dala pa magaguwak, uy. Siya na nagpisang timong iluha kay moro mo gawin nagyan niya. Laya naman na isang tinuman na, eh. Ito man as pancho na gikuha. Ay, ningon ko siya Hindi na ako ni mo din namatyan. Di, sayang mo pag Ma-activate na ni sir. Gapon naman nagibutan dito. Daw sa mga din, eh. Nguyab din na. Sila ba? Uy, mag-sure dya, uy. Wala ko Joyan. Kapalo ba yung tama ba yung type? Di nyo naman type ng mga lalaki, mga dagko, Kabalo kayo. ka nga ng JJ na akong pangalan. Ay, nga naman, be. Joyan og JJ. Oh, di JJ gyapon. Uy, pwede siya, uy. Ikaw ba, naku kayo kang tao ba? Uy, kayo ka. Naina ni mo yung storya. Ay malaing mo sa tanim mo. Dapat lagi malaking ka, kaya kung di ko ganahan ni mo ba? Style ni mo, oh, samang ka, uy. May mutiil, mga lapas sa sinilas. Nabanganahan magag-tall, dark and handsome. Sa una, pero kung ikaw man lang dili ko, eh. Kung ikaw kamot, niya, pag magagunit kay kas kung bukton, no, murag mawalan. Murag ipot ng bukton. Naina ni mo mga storya. Hindi ko nihilak mo siya kaya tawaan niya, eh. Aksiyos na madlok ko sa taan mo niya, mahilag ako kay buwagaw-haw man. Naon sa mangka? Gugman, kay kunin mo dyan. Higaniyo ko na. Kamalo ba kasayo pa kay kunin mata? O bakit ang Ano sa'yo ka ni mata? Kaya ka naman, anong sa'yo ka ni mata, be? Ako na kung ako ang relibo ka na, di ba?
Awa siguro gitugtad na imong giteng siguro nga. Silbi mo. Sugtan ako nga. Kapiyot na ako. Hindi ko ay ikaw ba? Hindi mo na ko takot. Sa'yo ka abot, tinawan niya gibasa mo text. Wala dito. Tawag na kung Sa'yo kayo. nahilak pa rin ikaw dito. Sugtan ako nga. Nahilak ka naman dyan. Bitaw. Nakuha na ron. Ang sunod ng tao may tulog no. Sa'yo ka. Ano niliwa? Ay, kung di ka mula ka, ako'y mula ka. Five ka. Five ka. Nag-five to seven na lang ko ngayon. Ako, pinapot mo siya five. Bago niya ay! Tulog na lang. Ha? Tulog na lang siya. Ligid ka. Dito sa likod mo, tatulog Ligid na niya! siya. Bahala ka niya. Unsa na ko na siya. Kamay na ba kayo kong babae? Sugtan ako nga. Bahala ka niya ay! Diyan. Silingan, hindi mo yan ako mong silingan. Silingan ako to. Sis, nasugatan ako to si JJ. Naghilak lagi ko. Ano nga, yaman yung kung sugton sis nga. Musugton, musol mo yung ko niya. Kasi magawa na niya, kinako kay tao niya, kung naging batiis. Wilag laing kayo. Pero mo siyang mungkuan, mong guluwi. Dahil lagi kay ka, sis. Hindi ka nang tatanin mo, sis. Ikaw, at least ako yung imong iyab. Di ba ako makaanak mo? Ako nga, bata. Bahala ka, sis. Masakay ako. Sakton ko ito ba? Sana ko kayo. Utan ba kayo na siya? Alam mo, di ko anan nyo eh. Hadlo kayo. Okay na to gatong isagip ni. Namoy nanguyab sa kuwan siyang si Kuan, Algats. Alanganin po ko kay Tibod, alarito yung magayo eh, mag-hijit-hijit, maninungan. Sis, nanapon na tawanan na. Pero hindi na naibida. Pero naman ginagwapo. Alangan, kung mo kay na siya, kanahan mo kay na siya kaya magbulag-bulag, gani? Uy, anak ko na ano. Nagsabay yung babae nito na pa-enroll. Mau ba? Feel ko ganyan kasi ni Bayad, hindi ay. Meragin nawa ko ni Guan ako wala siya ipatulan dyan. Mister, biyak wala niya. Tingnan ko niya nga. Kuhan ko na ko kanang. Eskulahon ako niya. Isa kasi panglon. Si JJ na lang sugta, uy. Adik ko ay, saan si JJ nga? Di ko ganaan na niya. Na magmahay yung ka. Pasalin ko. Usang oras nga. Hindi naman game. Sa'yo pa man unta, mingon man kayo, lupi pa may strike anyo eh. Kataon, dali lang ko. O, paabot lang ko. Text ako yun ako'y load. Diyan. Nawang na ko. Hoy! Mano na naman po ka dyan JJ? Pati ba naman dyan mo kung sunuran? Grabe naman sa kaway, di ba ka mauwaw, oy? Tanawa nang sana nag-atang dre, oy. Ikaw mo nilapaw ay mong height, oh? Diyan. I love you. Tungon no. Naaning naman ni siya, oy. Mamugos mo kang dili ka sugton, pati ba naman dre mo kung unot-unuton? Tungod di mo na, ingani ko. Dinana ka? Diyan ba? Ako'y labot mo, ako'y paging lani mo. Talawag ta ka ng tangutot, oh? Kapastos yun mo, eh. Bahala ko din mo. Kung yung kay buot ba? Bahala ko rin. Ako lang lawas ni mo. Kay buot. Yan, masuktan ako nga. Alam ko hila ka niya. Ay, makakapulong sa tali.
hilom di ay. Hilom di ba? Ay, kasapa ba ninyo diyan? Hilom ba? Hilom. Sugta lagi ko, inom ko. Hindi umusukot di boy. Ka nagitingal, oy. Apa ka? Di ko kadugong mo dahil maging nga sakyan dire. Sige, kaya ka dyan. Hindi ko sugta niya. Nanguyap ka na. Bigat, nanguyap din si mo ha? O, nanguyap ko na, nanguyap din sa pero wala ko na isang sigutoy, kada ko kay tao. Uy, buot ng tungan na walang guwan. Kailangan ko na, takalang. Tawa ko na yung short, kabalik pa na yung short, oh. Sugta na ko. Choy. Kita ko tayo ni Machim sa kum, may ilag, hindi ka sa hindi ka ay. Swimming ka. Hey! Tama, wadas karan ka na. Asa di ani niya. Sekarang mo? Ha? Gusto kay ugbok taga diya? Lingkod, pag-uchay-lingkod. Di, tindog na ko. Saman, ugbok na ka kay kular na pagposte dire. Gayas, jeep, dire dugay, bagay mong gino. Palag ka? Ha? Palag ka, wila ko? Asa mo niya? Bart, papay, nagi diya nga bagiran, Bart. Hoy, Panginoon, wala na naman naman ito niya. Gad, isa ko rin, Gad. Nani, pamaan, manini di ay. Joy, isa ko, Joy. Tuman. Usap di lagi ko lagi di. Mabugos, mangga. Mangga mo na mangga ko, di ha. Bahala ka, Joy. Bumugos mo ilang rin isok ko, di ay. Kay kung sisuy kay laliman ka nagpaabot kong scanan tapos may rujit nagdakayak ka dito naglakilak ang aning Luya na boy, oy! ay namugos mahilak ang lisog tundi ay lagot yung punta Aka na lang si Sabi, ako sis. Ayo. Uy, Jay, nabalik ka. Bisita na ako kay Jayan. Ayun. Ha, sis? Speaking of the angel. Hi, Joyan. Hoy, sis, tara, biyahan na lang na sila. Jayan, may gabi. ngano naman ka dinig di ba di mo kung dili ko gusto nimo ha Jayan, gusto na nakapay balon ba? Nagdula ko fruit ninja ba? Hawad na kayo ko. Mayroon ko tablet sa kong amigo. fruit ninja jo kabalo ng fruit ninja ba dali pa ko diri Jay dali sa Nabuang mo Naunsa day ka Uy naunsa ka Makabuang magkay. Tiyata ka inani ha nang bastid lagi ka nako dili ta katay Gusto niyo mabuhaton ako, Jayan. wala kay angay buhaton di ta ka Di ba gusto gusto mo kang tangkad na tao? Tangkad mo ko gusto mo ko. sauna pero karon wala naman di na ko ganahan nimo ha nag-search na lang ko kuan mga sa Facebook kay pinalaman kasi kauyab ko Di ko ni mo. Dili na ha sorry kayo Jay kung may mo amigo lang ta pero ingon nga uyab wala na ha wala kay chance wala kay pag-asa nako Ay na din mo eh. lain akong lain basta kay mga na akong masulti nimo nga ayo kay pag-expect kay ako wala ko nagkuan nimo wala takagi akit
wala ko napakita sa imuhang motibo nga inani, inaato, inaana. Di ba? Sige, di na ako mamugos ni mo. Nangyamid na, tanawan akong ira, nangyamid na. Dahil, sige na. Lakaw na dito ka. Uli na dito. Paano naghila ko? Paano? Paano? Ay, naghila ka. Okay. Suko ng silingan na dali. Ako kay kagaab. Sige na. Uli na, ha? Wala kay pag-asa na ako. Sige na. Pasensya na kayo, Jay. Bye. Busted ka, ha? Busted. The dawn is breaking, a light shining through. You're barely waking, and I'm tangled up in you. Yeah. Di mo, Naunsa ba kasi sige na pangupaw. anak, gibingaw mo kung ni Jay. Isa na kabulan niya, wali ni Diniba. Alam, gibasted man nimo, di ba, Chay? Mao man. Gibasted ka, namingaw na kang ilanak ka. Ilawa, nanguyab sa ko si Peter. Di mo masugot ang akong luluang. Si Kwan Alan, ganyan ko na lang itong isugot. Alangan niya magugi, lutuang spaghetti. Uy, makataste, oy. May na lang na, kaysa lutuang kong puto. Kunya, nang mahay na karoon, imong ibasta si JJ. Nginani magod siya, nakadecide ko nga. Pag mabalik to siya sunod, diri, sugto na dito na ako siya, kay buutan ba mo kayo to siya, oy? Uy, buutan bitaw. Wala ko magkita mo, sugdan na siya. Mabalik to diri, promise, sugton ko na tong tawhan na to. Kanya dito mo balik, ingon lang ka. Dapat, sige magkita na. mo sa gawas. Sige lang, akong kwanto, mangita ko maglaglag, kabalo ko sa tulo agana na niya. Kita ra magyapon miya na niya, ha? Ay, naku, Ano yung hotdog ko? Kao na tong hotdog daw kabukoy sa isa ta. good luck. Usa man ay literal, medyo kaya ng hotdoga, oy. Hotdog ani. Init kay nga iro. Ay, naku. Jay! Jay, mo niyo? Uy! Ay, Jay, kumusta, Joy, Jay? kumusta, Joy? Uy, kumusta naman ka? Okay lang. Ala, oy, gusto mo ka din sa mall? Namo ko yung artista ganyan, nag-marshal ko. Abad ni Jobert Mengito. Ay, ikaw ba? Ano man? Ikaw ba? Gabi ang since like, dapat na nagkakaroon. Para, bouncer tirada lagot kay rakit-rakit mo. Ay, wala naman ibalik tong tindera na mas barbecue good. Away sila sa uyab. Mau na. Gusto naman ka? Okay lang. Ikaw, gusto mo nga? Wala kaya po kayo uyab. Mga unta, tara dito ka mga unta na, no? Ay, wala pa mo ko ng tagaan ni Robert. Ay, kabalakali, minun ka. Magkakunanan, oy, tara. Doon man na yung ganun na lang ko eh. Ay, sus, ay, nukay, may tawa tara kita. Tara, G. Tama no, mga magdaw ka bulan, mabunitaw nagkita no? Oo, hapit kit magtulong. Hindi na ko galing. Wala di na magkita. Ingon magog ka Hindi nga. ba kung panguntahan na dito kung asar ka, kaya hawa na biya ka dito sa inyong kuyan. Okay, nagbouncer na ako kay rakit-rakit. Ya,
Asay, dadulog basketball. Ano naman akong lingaw. Gwapo din Salamat siya, eh, busog na kayo ko. Ay, okay ra na. Kasi gusto pa ka mukhaon. Dili na. Uy, napadi isa ka. Sayang pa rin isa ka chicken joy. Bukas mo na Chicken Joy, oy. Suga na ko eh. Jay, wa kay sulti na ko, Jay. Sulti? Ako kay sulti at ang gimingobi ako nimo sa tinuod lang. Walay char. Ano ba? Diba sa una, di ba na kay plano na manguyab sa kuwang? Ganun ni undang mangka. Ikaw ba? Ikaw rin ba yung nag-ingon nga mundang ko ah? Hindi, uy. Kung ikaw ba, pero kag wakakuha na ng babae, alam na ng babae. Ano ba, ng challenge ba? Asuway sa, ikaw ba? Kung tag-isigurad kayo mo, kuanda yung talim mo. Ikaw ba? So, naaday ko yung chance na yung dato. Na, uy, sa ko yung wala. Gusto nga na kay kanakuha to. Mo ba? Oo. I'm sure karon murag kagibalo na ka. Padayon na kag panguyab na ako, maulaw sa daan namin. Maulaw sa taniwanan. Jay. One man ka nang... Sabi, maulaw pag inay siya. Kating pag inay siya. Wala ko lang siya, ha? Kanang ato-ato lang ni ko. Alam, isaba nila nga. Nagparamdam po ko sa imo, ha? Ako magod kay... Yan ta ka, bisag di kay kagwapo ka na kay kag hindi mo yun. Na... Kasluno na magugo? Sa Jay, wala kay ko na ko kaklaro daw, wala kay ko na klaro. Unsa? Kasluno na ko? Unsa? Namalay mo itong sang gabi eh. Kasulunod na rin ka, Jay? Unya, Dula mo kung may itong mga agoy niya na ilan akong babae taga mga agoy ba? siya na dyan ka, anak? Oh, may man siya kay dawat man ko niya kung unsara ko. Jay, basig binuangan lang ka, pasakitan lang ka na, Jay. Dili ay, mahal man ko niya. Siya ganin mo gastos kasal? Grabe sa gawin ng babae pa, magpakasoli mo. Jay, basig binuangan lang ka na, basig binuangan. Pugo naman, kay 500 diri dugang. May nalang. Binuangan lang ka na, Jay. Ay, kay kumpiyansa na mga babae. Ate, ako, okay naman kay Dugay naman na nagkaila. Kabalon mo kasi akong batasan. Sabi mo kung ako wala dyan kay paglaom si Majo yan. Mato nga, ngita na lang kong lain nga magkapalipay niya. Sabi ni mo, Jay, kung sino magkadayo, malayo din ang JJ atong tawagan. J o Joy-An, ana. Hindi naman dayon kay katong imo kong gibasted ni adto kong mga agoy. Nanagat ko dito may nagkaila na. Siya na may nisalo sa kuwagot kung katong nadagma kusong kinabuhi. Ano, sinsa na dyan kayo ha. Ay, tama, mato na din ko kay na maabot to siya ron. Ako siya sundon sa Ikulan Terminal. Maabot sige ka mga agoy. Salamat kayo, ano ha. Jay, ay sa Jay ba? Sige, muna na ko. Bayarin ko katungan niya itong gikaon, Bing. Sabi ko, garbe ka na gikaon. Jay, ako kahit nagkaroon naman yun. Jay! Hoy! Tuhanan yung baga, di kay Lau. Jay! Jay! Wala may piso na may bilhin yung kwartaan eh. Give me one more chance to make it real. Pabuliro. Walay pagmahay nga naguna dolanday. Katong higayon nga porsigido ko sunada pa kay manguyab si JJ sa kuha. Ako lang siyang gibaliwala. Nabati na ginako kung siyang nabati kaniya itong nag-reject na ko siya. Sakit niyo di ay. Sakit kaayo. Pwedeng sakita. Ano
Nganong karon pa ni naing aningan nahulog na akong pagbati ngadto kaniya. Kaslo na na siya sa lain. Tanga mga agoy pag yun. Oh, sao man. Dawato na lang nako. Leksyon na ni nako nga dili ko mamahimong choosy sunod. Inyong suhat magtatampo. Joy Ann.